Hello mga friendship, so this is Shig Rakitero. Patuloy po tayo sa pag-aaral tungkol sa mga laptop kasi may nag-request sa akin, okay? More about laptops. Okay, so dito tayo sa desktop. Sa inyo nakikita. Lahat ng itong icon na ito yung mga application na meron ka. Okay? So, for example, this PC shortcut. Pag click mo ito, saan ka pupunta? So, pupunta ka dito sa folder at sa local disk C and E. Okay? So, bakit meron tayong C and E? Meron tayong partition. Partition, ibig sabihin, hinati natin yung isang buong hard drive. So, mga friendship, ang gamit ko is SSD. Okay? Kaya mabilis ang aking laptop. Actually, kakapalit ko lang to dati kasi HDD ako. Ang bagal talaga. So, meron akong local C at local E. Hinati ko yung uh, 100 gig ko na hard drive. So, sa inyo nakikita, meron ako ditong 147 GB free. Tapos, meron pa ako ditong 215 GB for free. Okay? So, yan mga friendship. At yun mga friendship, meron tayo ditong mga iba't ibang folder, no? Once na ang OS ay na-install sa inyong laptop, ito yung makikita nyo. Okay? So, meron kayong desktop download, documents. Dito sa desktop, ito yung sa labas na mga shortcuts. Ito naman sa downloads. Dito yung mga downloads nyo pag galing. For example, nag-download kayo ng video from YouTube. Dito lalabas yan sa downloads. Ang documents naman mga friendship, ito yung mga files na kung saan ay dito yung mga folder kung saan in-install nyo yung inyong mga application. Kagaya ng Wondershare Filmora. Ang Wondershare Filmora, ito yung video editor. So, pag click nyo dito, ayan, makikita nyo dito kung saan yung output niya, yung recorded at render. Habang nagre-record ako sa Filmora, dito yan recorded. Yung render naman, dito yung mga video sketch, okay? So, snapshot yung mga pictures na pinicture nyo or uh, ano, kinuha nyo sa Filmora, snapshot, okay? At yun, iba-ibang folder na to, gawa ko ng mga folder. At yun, meron tayong video, yan yung mga videos na na-record ko, pictures, dito yung mga pictures naman. Gusto ko lang bigyan kayo ng idea mga friendship para maging maganda maging arrange yung inyong mga files. Gumawa kayo ng folder palagi, okay? Dapat ay nasa magandang lugar. For example, mga pictures, dito kayo sa pictures, lagay nyo yung mga folder ng picture, iba't iba. Or mga documents naman, or pwede nyo ring ilagay sa desktop. Okay, dito, desktop. Tapos, create kayo, home, new folder, gawa kayo ng folder, dyan nyo ilagay yung mga, for example, sa Word, PowerPoint, yan. So, yung mga friendship, no? Ito yung buong folder. Okay? So, ito yung minimize, ito naman yung close. So, i-click nyo lang to pag gusto yung ibaba. Tapos, i-X nyo naman kung gusto nyo i-close na. Okay? So, yung mga friendship, at ano pa? Ito naman yung Windows. Pag click nyo yan, start, yan, lalabas yan. Pwede kayo mag-search dito. For example, Word, W-O-R-D. Ayan. So, click nyo lang yung Word. Yan, lalabas na siya. Okay? Tapos, close, X. Okay? Yan na din. Meron tayo ditong Windows Start button is yan. Merong, ayan, yung pangalan na PC, Documents, Pictures, Settings, and Power. Okay, so power is sleep, shutdown, restart. Tapos ito yung mga shortcut din ng mga application. Dito meron tayong uh, ito yung sa internet sa wifi. Ito naman yung sa sounds. Kung may problema kayo sa sounds, ito yung makikita yan. Right click nyo lang. Ayan, pwede nyo i-check yung sounds nyo. Open sound settings. Ayan. Kung hindi gumagana yung headset or earphones. Dito yan. Okay. Yun mga friendship. At right click. Pag right click nyo naman ang inyong mouse. Okay. Pag pinindot yung right button ng mouse. Ayan. Ito yung lalabas kaya fresh. Gusto nyo namang view. Ito yung itsura nito. Yung mga icon nyo. Large icon. Lalaki yan.
So, view, small icon, liliit yan. Okay? Ito namang sort, yung pagkasunod-sunod. So, ma-arrange siya sa pagkasunod-sunod. Okay? Sort. Size, depende sa inyo kung anong gusto niyo. Refresh. Okay? Okay, meron tayong under name, control Z. So, ayan. So, kung for example, nirename niyo yung icon, pwede niyo i-control Z para mabalik sa original. Display settings. Okay, mga friendship. Ito yung, dito yung gusto yung palitan ang display ng inyong screen. Okay? So, mag-explore kayo. Na pa, personalize. Ayan, kung gusto nyo palitan yung inyong mga background. Ayan, pwede. Okay? So, kung ano yung clinic nyo dito, yun yung lalabas dito, yun yung background nyo sa screen. No, di ba? Yan. Yan. So, depende sa inyo kung anong gusto nyo. Okay, so yung mga friendship for now, sana may idea kayo kung paano gamitin ang inyong laptop. Okay? So, next naman is yung mga ibang special keys sa keyboard. Meron kasi tayong mga F1, F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8, F9, F10, F11, F12. Pero depende yan kasi sa may uh, iba't ibang function yan sa iba't ibang laptop. Tapos meron tayong mga asterisk, yung mga number sign, no? So yan. Please don't forget to subscribe. This is Sugar Katero. Stay safe, everyone. God bless.